Magandang hapon po mga kabato. Ito po si Kabatong Bobby. Magbibigay po ng tips sa inyo kung paano nagkakaroon ng sakit sa bato at kung paano maiwasan natin to. Kung sino ang pagtatamaan ng sino po ang pwedeng tamaan ng sakit sa bato? Ito po ay walang pinipiling edad. Matanda man o bata. Ayan po. Ano po ang dahilan ng pagkakapinsala o pagkakasira sa bato? Ito po ay kagkakaroon ng diabetes, ang masukal sa dugo, panigarilyo, pag-iinom ng mga gamot at di naman reseta ng doktor, pagkakaroon ng madalas na UTI at pag-iinom po ng mga energy drink. Kaya yan po ang mga dahilan, ang isa sa mga dahilan. Ano po ang sintomas ng pagkakaroon ng sakit sa bato? Sa akin po karanasan, wala po akong naging sintomas niyan. Yung iba naman po, pagmamanas ang bahagi ng mga katawan at saka po madalas na pag-ihi. Paano naman malalaman kung malala na ang sakit sa bato? Ito po yung pagkunti at pagkawala ng ihi, pagsakit ng tiyan, walang ganang kumain at pagsusuka. Ano ang dapat masuri? Malaman kung may sakit ka sa bato. Yan po ay ang una ay ang ihi. Ihi at saka dugo para po malaboratorio. Sa dugo po, para po malaman kung mataas na ang ating creatinine, yung laso natin sa dugo. Sa ihi naman, kung meron pong sumasama ng mga kung meron pong sumasamang protein, yan po ay isa sa mga dahilan. Paano po maiiwasan ang pagkakaroon ng sakit sa dugo? Kumain po kayo ng masustansyang pagkain, maraming inom ng tubig, at umiwas sa soft drinks, energy drink, at alak. Sa inom ng tubig, kailangan po mga 2-3 litrong tubig sa maghapon ang dapat nyong mainom. Regular na pag-ehersisyo, iwasan po ang paninigarilyo. Paano magagamot ang sakit sa bato? Kung meron na po kayong sakit sa bato, ang maganda po niyan ay pumunta kayo sa ospital. Kagaya tulad ng NKTI, National Kidney Institute, doon po. At magpatingin po tayo sa espesyalista sa bato, katulad ng mga nepro. Diyan po, malalaman natin kung anong kalagayan ng ating mga bato. Kung ano kanilang may papayo, kung payo nila ay kailangan nating dialysis o kung kailangan ng pagkakaroon ng baka makaya po ng mga gamutan pa, yun, doon po natin malalaman kung anong klaseng paggagamot ang ating gagawin. Kaya po, maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. O po, may isa shout out yung pong mga tumulong sa akin. Kay Sir Patrick Monton, kay Ma'am Eloisa Herrera, kay Ma'am Edna Ganda, maraming po salamat sa inyo. Shout out po. Ako po'y nagpapasalamat sa una sa Panginoong Diyos dahil yung pong pilelt ay naiayos na. Kaya po maraming pong salamat sa ating Panginoong Diyos dahil yung ating hinihingi ay sobra pa ang kanyang binigay. Kaya po sa mga kinaukulan, ako po'y nagpapasalamat din po sa inyo yung mga nagpatupad po na ito na maibalik po ang pilelt hanggang December. Dapat hanggang December 19 lang, ngayon po naging hanggang December 31. Kaya po maraming pong salamat sa mga nakapagpatupad nito. Ayos po. Salamat po.